Well, it really is. You talk about who's going to be the main guys on rosters. Daniel Johnson just shows that he can do this. He's got to be the main offensive weapon, or at least one of them. But Mitch McCarron looked a lot better in this game. He was their marquee signing. He's been up and down at times, coming off a very poor game. He had 6 turnovers in that loss to the Bullets, but he looked better. He was making plays for other guys. He scored himself. There's a pass to Sotto, who's going to get better with every single game. I like what he's bringing. But it's all about now consistency. Isa na namang kagulat-gulat na araw sa inyong lahat. Sino ba ang makakalimot sa ginawa ni Harry Froling nung first game ng Adelaide 36ers versus Illawarra Hawks na kung saan nagpaulan si Harry Froling ng 8 3-pointers to score a career-high 33 big points that turned out to be a fluke game? Bakit natin nasasabing fluke game? Dahil kung titingnan natin ang kanyang average ngayon ay meron lamang siyang 6 points and 3 rebounds average this season. And in fact, after that historic game ni Harry Froling against Sotto and the Adelaide 36ers, ay all downhill na ang career ni Harry Froling at hindi na niya nasundan ang kanyang magandang laro versus Adelaide. Samantalang si Sotto naman ay nagpapatuloy ang magandang laro hindi lamang sa scoring but his defense has improved by leaps and bounds at nakikita naman ito ng mga NBL analyst na bawat laro ay lalong gumagaling si Sotto. Hindi man consistent ang kanyang mga numero, yet it does not reflect kung gaano ka-effective si Sotto when he is inside the playing court. Against Karen Saipans ay pinakita ni Sotto ang kanyang inside presence at talagang kinatatakutan na talaga siya as the last line of defense. 3 monster blocks din ang kanyang na-register sa kanyang last game and he provided the needed spark para sa kanyang team. At mapapalaban na naman si Sotto sa kanilang next game against Illawarra Hawks dahil makakatapat na naman niya ang 6'11 center ng Hawks na siya nagpahirap nila sa unang salpukan. Literally ay nagliliyab ang mga kamay ni Harry Froling during that first encounter at walang nagawa ang depensa ng 36ers en route sa career high ni Harry Froling na 33 big points. At hindi lang ang mga puntos ni Harry Froling ang bumaba, pati na ang kanyang playing time ay grabe rin ang pagbaba. In fact, from his career-high game against Adelaide na kung saan he played for 28 minutes, but in their last game ay meron na lamang siyang 3 minutes playing time. Very unusual dahil sa kanyang skill set na talaga namang shooter sa labas, or at least in that game against Adelaide. While Harry Froling's game dipped so much, kabaligtaran naman ang nagagawa ni Sotto. Nagpapatuloy pa rin ang magandang laro ni Sotto and consistent pa naman ang kanyang playing time around 15 minutes per game. Kahit na bahagyang bumaba ito in the last 2 games, yet kahit na merong dip sa playing time ni Sotto, ay maganda naman ang kanyang pinapakita bawat laro. One can feel the impact of Sotto sa kanyang team and in fact, tinawag na siyang game changer after his yeoman's job sa kanilang game against Karen Saipans na kung saan halos lahat ng mga tira ng kalaban sa loob ng shaded lane ay sinubukan niyang tapalin. Pero kahit pa naangat si Sotto sa matchup na ito, huwag nating kalimutan na napakaganda ng nilalaro ni Harry Froling sa kanilang first encounter. In fact, he played the game of his life. At ang isa sa dahilan kung bakit maganda ang kanyang scoring during that game ay dahil dinala niya ang depensa ni Sotto sa labas na kung saan Harry Froling has the advantage dahil he is relatively quicker. At dahil pumasok ang niyang 3-point shooting ay lalong naging deadly ang kanyang laro. And to counter the shooting prowess of Harry Froling ay dapat talaga depensahan na siya kahit na nasa labas pa siya ng 3-point area. And to do that is not a walk in the park, lalong-lalo na kapag si Sotto ang kanyang bantay. Alam naman natin ang role ni Sotto is to patrol the shaded lane at hindi naman pwedeng lalabas si Sotto sa depensa dahil it will open that lane at siguradong magpipiesta ang mga guards and forwards driving to the basket. In this scenario ay dapat talagang pag-iisipan ng mabuti ng coaching staff on how to stop the offensive juggernaut of Harry Froling at may siguro nila na hindi mauulit ang kanyang 33 points explosion sa kanilang first game. Sotto needs help sa depensa dahil hindi naman pwedeng siya pa ang magbabantay kay Froling from the 3-point arc at the same time ay he will patrol the shaded lane. Imposible talaga yan dahil meron lang isang katawan si Sotto. Upon analyzing the first game of Sotto versus Harry Froling ay nakatalo lang talaga sila sa 3-point shooting dahil hindi naman nag-average ng malaki itong si Harry Froling at hindi rin niya ito na-duplicate in the succeeding games. So, it is safe to say na tsamba lang talaga ang kanyang mga 3-point shots. And not giving him any open looks sa 3-point area is the best way to contain him.
Dahil kung sa inside incursions lang ay kayang-kaya naman ni Kai Sotto ang lakas and skills ni Harry Froling. So, the only way to stop him is to eliminate his outside shooting. On the other side of the fence, Kai Sotto is slowly but surely getting used to the physicality sa NBL Australia. He is now comfortable and his confidence is very high. And he can impact the game in so many ways. Mapa-scoring man or mapa-depensa ay lahat yan kayang ibigay ni Kai Sotto. And I expect Kai Sotto to play better dahil looking at sa mga past games ni Kai Sotto ay he has the tendency to play better the second time na makakalaro nila ang the same team. In the game against Melbourne United ay alam naman natin na sa kanilang first game ay nagtala lamang si Kai Sotto ng 6 points. But in the rematch ay nagtala na si Kai Sotto ng 12 points, a complete turnaround sa first game. In fact, grabe pa ang mga highlights na pinakita ni Kai Sotto during that game kasama ang isang reverse alley-oop slam dunk at ang kanyang mid-range jumper to seal the game sa overtime. At ganyan rin ang nangyari sa kanilang game against Cairns Taipans na umiscore lamang si Kai Sotto ng 1 point, 3 rebounds, 2 blocks and 2 assists. Samantalang sa kanilang rematch ay umiscore na si Kai Sotto ng 5 points, 6 rebounds at meron pang 3 blocks in just 12 minutes of playing time. So parang dinobla ni Kai Sotto ang kanyang output sa pangalawang laro against Taipans and United. And if this is an indication, ay mukhang Kai Sotto is ripe to score 24 points based sa trend na nakikita natin. Dahil sa first game ni Kai Sotto versus Illawarra Hawks ay nakascore siya ng 12 points. So, meron talagang possibility na ma-double ang kanyang output at sana pagbigyan siya ni Coach CJ Broughton upang magpapatuloy ang ganitong trend. At huwag magpahuli dahil baka magugulat na lang kayo sa mga bagong balita. At kung nagugustuhan niyo ang ating channel, ay huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button at pati na rin ang notification bell upang updated kayo sa mga nakakagulat na balita. Salamat and see you around! Before the start of the NBL 2022 season, lahat ng mga basketball experts sa Amerika ay hindi pinag-usapan si Kai Sotto. At kung pinag-usapan man ay palaging nasa katapusan si Kai Sotto at nakafocus ang comments ng mga NBL analyst sa weaknesses ni Kai Sotto dahil meron silang duda sa kapasidad ni Kai Sotto to play at the highest level sa NBL. Akala nila hindi kaya ng katawan ni Kai Sotto ang physicality sa NBL at akala nila Kai Sotto is too slow sa fast game ng basketball. Pero after just 7 games ni Kai Sotto ay unti-unti nang pinag-uusapan si Kai Sotto dahil kahit anong discount nila sa impact ni Kai Sotto ay lumalabas pa rin ang magandang performances ni Kai Sotto bawat laro. And in fact, napakarami na niyang naungusan ng mga next stars NBA young prospects sa NBL Australia kahit na napaka-limited ng kanyang playing time. Talagang ginulat ni Kai Sotto ang mga NBL experts at pati na ang mga NBA young prospects na naglalaro ngayon sa NBL. At bakit nga ba natin nasasabing pang top pick si Kai Sotto sa NBA? Well, huwag na tayong lalayo pa. Unahin natin ang kakampi ni Kai Sotto na si Mojave King na napakataas ng expectations ng NBL sa kanya this season, especially noong pumirma siya sa Adelaide 36ers. And many believed na siya na ang papalit kay Josh Giddey. Pero alam naman natin ang nangyari at hanggang ngayon ay hindi pa nakapagpakita si Mojave King. At kitang-kita sa kanyang mukha ang kanyang frustrations and regrets dahil kung hindi na sana siya lumipat ng team ay siguradong first 5 na si Mojave King sa kanyang former team. Comparing the averages of Kai Sotto and Mojave King ay napakalayo. And FYI lang, itong si Mojave King ang isa sa top 2 young prospects noon sa NBL kasama si Josh Giddey. In fact, Mojave King is the 3rd youngest player to score 25 points in NBL history. In other words, ngayon pa lang ay naungusan na ni Kai Sotto si Mojave King. At dahil dyan, we believe na pang top pick si Kai Sotto. Another player na naungusan na ni Kai Sotto ngayon sa NBL Australia ay si Ousmane Dieng na kung saan number 11 sa ESPN mock draft. Pero sa NBL Australia ay mukhang nahihirapan siya sa physicality ng laro at mukhang nakakasama pa sa kanya ang kanyang choice to play sa NBL Australia dahil wala siyang maipakitang magandang mga numbers. Although unique ang kanyang skills, it remains to be seen kung kakayanin na ba niya ang laro sa NBL Australia. Pero sa ngayon ay very clear ang agwat ni Kai Sotto and Ousmane Dieng sa NBL Australia and I have Kai Sotto picked ahead of him by a mile. If Ousmane Dieng will be picked at 11, ay the more naisipin natin na pwedeng magiging top pick si Kai Sotto dahil mas magaling pa naman talaga si Kai Sotto over Ousmane Dieng.
Although magkakatalo na lang sila sa position, na pwedeng mag-point guard itong si Ousmane Dieng na isang hot commodity ngayon sa NBA. If Kai Sotto can just play the wing like Kevin Durant, ay siguradong aangat ang draft stock ni Kai Sotto and can be considered as top pick. Hindi naman na hindi kaya ni Kai Sotto ang maglalaro bilang wing player. It just happened na ayaw pa siyang i-unleash ng kanyang team dahil ang gusto nila ay next year pa bibigyan ng bigger role si Kai Sotto. Then the next NBA young prospect na naungusan na ni Kai Sotto sa NBL Australia ay si Ariel Hukporti na naka-matchup niya 2 times. And Kai Sotto dominated their matchup. Both offensively and defensively ay napakaangat talaga ni Kai Sotto sa kanilang tapatan, and I would not be surprised if tataas pa lalo ang draft stock ni Kai Sotto ngayong nakikita na ng mga NBL and NBA experts ng number 49 rank sa ESPN mock draft ay naungusan na ni Kai Sotto sa NBL Australia. And Ariel Hukporti is not your typical young player na buto-buto pa ang katawan. His body build is as strong as a rock and he already has an NBA body and strength. And to think na isang 7-footer si Ariel Hukporti at napakabilis pa, yet Kai Sotto was able to show na siya pa rin ang mas magaling sa kanilang tapatan. At makikita naman sa kanilang mga averages na angat si Kai Sotto. At kung nasa 49th rank si Ariel Hukporti na naungusan na ni Kai Sotto sa NBL, ay tsak Kai Sotto deserves a better rank. Isang dahilan kung bakit pwede magiging top pick si Kai Sotto. Isa pang naungusan na ni Kai Sotto sa NBL Australia ay si Tom Digby, who is described as the 3rd best next star prospect before the season opened. Pero mukhang nahihirapan ito sa NBL style of play. Sa isang laro na binigyan siya ng 15 minutes playing time ay nakascore lang si Tom Digby ng 2 points and 4 turnovers against Karen Stipans. And after that ay mukhang pababa ng kanyang nilararo sa NBL Australia. Compared kay Kai Sotto, kahit mababa or limited pa ang kanyang playing time, ay maganda pa rin ang kanyang nilalaro. So, it is safe to say na naungusan na ni Kai Sotto ang number 80th rank ng ESPN, and this is the reason kung bakit palagi nating sinasabi dito na pwedeng magiging top pick si Kai Sotto sa NBA. Then, we have Maker na nakatapat na ni Kai Sotto noon sa TSF pa in America. Before the season ay napaka-hype ng mga NBL analyst dahil sa kanyang combination of height and skills. Pero after his 5 games sa NBL Australia ay hindi na masyadong maganda ang kanyang mga numbers. In about 14 minutes of playing time ay he only mustered 5 points and 4 rebounds. And compare that to Kai Sotto ay napakalayo. And to think na ranked number 93 itong si Maker ng ESPN. So, it is safe to say again na naungusan na ni Kai Sotto si Maker at pwedeng sa real draft rank ay naungusan na rin ito ni Kai Sotto. And that's the same reason kung bakit nagtataka tayo hanggang ngayon ay wala pa rin ang pangalan ni Kai Sotto sa mga mock draft ranks. Dalawa lang yata ang hindi pa naungusan ni Kai Sotto in terms of averages. But in terms of impact sa kanilang team, ay lamang na itong si Kai Sotto, Overlook Travers and Bullquall ang dalawa sa mga frontrunners ngayon sa Rookie of the Year Award.